lumilitaw dito na ikaw ay deceptive. Ikaw ay nagsisinungaling. Bumagsak ka. Ito ang Wow Trending. Bumagsak sa lie detector test ang mag-asawang Franz at Pablo Ruiz. At good news naman sa mga testigo ni Nanay LV dahil lahat sila ay pumasa. Dito, mas lalong tumibay ang ebidensya na nagsisinungaling talaga itong si Franz at Pablo Ruiz. Pero para makasigurado na tama ang resulta ay inulit pa ng NBI ang pag-check kay Franz Ruiz kung totoo ba talaga ang lumabas na result. At ang pangalawang resulta ay bagsak pa rin ang demonitang si Franz. At dito na, hindi na umiimik si Franz at nakaramdam na ng kakaiba na parabang tuwing ipipikit niya ang kanyang mga mata ay Zelda at Rehas na nabakal ang kanyang nakikita. At dahil sa tuwa ng mga netizen, hindi nito napigilan at napayahu sa result ng lie detector test na isinagawa ng NBI sa mag-asawang Franz at Pablo Ruiz. Body language pa lang, makikita na nagsisinungaling si Bruja. Let them rotten in the jail with no privilege of treatment. Dapat lang, bitay na yan mga salbahe. Akala nila magwawagi sila sa ginagawa nila sa mga kasambahay nila, mga hayop sila. Napakasinungaling at obvious po talaga ang mag-asawang Ruiz. Tatakas pa po ba si Ate Elvi sa impyernong bahay na pinagsisilbihan niya kung hindi po talaga siya minaltrato at sinaktan ng pamilya Ruiz? Ito namang si Chairman, ibinalik pa si Ate Elvi sa mga Ruiz. Kung di ba siya obob, kaawa-awa po si Ate Elvi sa nangyari po sa kanya. Sana po ay makakuha po si Ate Elvi ng hustisya. Kahit sampu ang abogado, talagang makukulong pa rin yan. Hindi si Franz makasagot agad-agad dahil gustong magsinungaling. Mukha naman talagang sinungaling, dapat lang talagang makulong ang mga yan. Huwag nyo nang patagalin ang imbestigasyon sa mag-asawang Ruiz. Booking na, ikulong nyo na yan para matuwa naman yung mga sumusubaybay sa kaso ni LV Vergara. Kawawa naman siya, bayaran na siya, salamat po, yahoo! Makukulong na ang mag-asawang Ruiz, go ahead! Kulang na lang kay Madam Buntot at yung humahabang ilong. Lord, ipagkaloob sa taong nagsasabi ng totoo ang katarungan. Section 5, Rule 133 of the Rules of Court defines substantial evidence as that amount, quote-unquote, of relevant evidence which a reasonable mind might accept as adequate to justify a conclusion, unquote. Thus, the results of a polygraph test may be used in conjunction with other corroborative evidence to prove an allegation made by a party to a case. In this case, hindi ko na siguro dapat i-question. Ibig sabihin po nito, bagamat hindi kaagad determinative ang resulta ng polygraph test, ito po ay nakakatulong sa pag-determine kung nagsasabi talaga ng totoo o hindi. At kailangan din, makakatulong din po ito sa mga administrative cases, labor cases, etc., etc. Sa ngayon po, sa Supreme Court ng ating bansa. While not admissible, it is important to understand that polygraph results are not admissible as evidence in most courts of law as they are sometimes considered unreliable. But someone's honesty or credibility can be determined by other investigative techniques, and that include a lie detector test. Noong nakaraang hearing, pumayag po sa motion ni Senator Estrada at Senator Tulfo at pinayagan po ng committee ito na magtawagin ang NBI, at nagpapasalamat tayo na andito sila, ang chief ng Polygraph Division, ang assistant director ng NBI, na mag-conduct ng polygraph examination. At voluntarily, sa tulong ng abogado rin, pumayag ang Ruiz couple na sila ay hindi kayo pinilit na pumayag mag-undergo ng polygraph test. Ganun din si Mark Toroma, si John Patrick Sambahon ay sumailalim sa polygraph examination. For the record, pagkatapos po ng hearing, inabot po ng halos alas 6 na ng gabi natapos yung polygraph test. At sa parte naman po ni Mrs. Ruiz, ito po ay
ginawa kinabukasan dahil ang payo ng doktor ay wag muna dahil tumaas ang kanyang presyon. At kayo po ay pinainom muna ng gamot, Mrs. Ruiz, tama po ba? At kinabukasan pa kayo sumailalim sa lie detector test, kasama po ang inyong asawa. Bago mo magtanong yung mga kasamahan ko, gusto ko lang establish ito. Sino po si Director, Director Papa? Yes, bakita, doktor din po, doktor din po kayo. Si Eddie Bitero, polygraph examiner, at si John Ferran, Ferran, kayo po ang nag-conduct ng polygraph examination. Pwede po, sino po ang pinaka-senior sa inyo? Mr. Ferran, kayo po ba ay kwalipikado sa field of polygraphy? Polygraphy. At ganong katagal na kayo nagiging polygraph examiner sa NBI? I was almost 9 years in being polygraph examiner, Your Honor. Sa NBI talaga kayo nagsimula? Yes, Mr. Taylor. Ano po ang masasabi niyong specific training niyo o certification na magsasabing isa kayong dalubhasa sa polygraph examination? Before I been recognized as polygraph examiner under National Bureau of Investigation, nagkaroon po ako ng maraming training po, Your Honor. At the same time, before po ako humawak ng mga kaso sa lie detection, kailangan po maka-complete po ako ng 100 subject before I recognize to handle cases pertaining lie detection po, Mr. Taylor. So, are you a member of any professional association or organizations related to polygraphy? May mga association ba kayo? ASEAN? O sa Pilipinas? O sa ibang bansa? I have a training also galing po ng ibang bansa, Your Honor. Just regarding the computerized polygraph machine conducted by Mr. Cochran, which is the senior operation of the machine we being used, Mr. Chair. So yung computerized machine, yun yung ginamit nyo sa polygraph examination noong nakaraang linggo? Yes, Mr. Chair. With the permission of Assistant Director Papa and Attorney Mr. Basilio, Hayana, lahat po ba ng sinabi ni Mr. Ferran ay inyong kinoconfirm na siya isang eksperto sa polygraphy? Good afternoon, Mr. Chair. Yes, sir. Confirm ko po lahat na sinabi ni Mr. Ferran. And are you aware of the findings made by Mr. Ferran and Mr. Sino yung isa? Viterbo, sir. Viterbo? Viterbo. Yes, sir. I confirm, sir. So, I now revert back to Mr. Ferran. Can you describe the process you followed when you conducted the polygraph examination? Ano po yung mga measures na ginawa ninyo to ensure accuracy, reliability, and adherence to the standard practice? May standard practice ba to o kanya-kanya na kayo? Pilipinas, ganito. Singapore, ganito. NBI, ganito. FBI, ganito. Homeland Security, ganito. May standard ba itong sinusunod? Sino sasagot? Mr. Chair, can I give the opportunity to my senior... Isa lang. O, sige. So based on our press, Your Honor, upon when we examine the subject, we undergoes the three stages of the polygraph examination as to the procedure. One, we have the pre-test wherein the subject is being interviewed, and at the same time, the physical and mental condition of the subject is being determined by the examiner whether he is fit for the actual polygraph examination. So, then kailangan after, po ng doktor? Kailangan ng doktor? Mas maganda, may doktor o kahit wala kayo so na rin? So, once the examiner becomes doubtful that the subject is not physically fit for the examination, for instance, if the subject is humihingal, suffering hypertension, we do require him to make the blood pressure check, Your Honor. So doon po sa parte ni Mrs. Ruiz, dahil nahihilon, tumaas ang BP, pinospon niyo muna. Yes, Your Honor. Have you ever been subject to any disciplinary actions or complaints related to your conduct or ethical practices as a polygraph expert? May nagreklamo na ba sa'yo na itong si Mr. Ferran, mali-mali ang resulta sa loob ng 9 na taon kayong naging polygraph examiner? Sa inyong dalawa? Sa
Bureau po, Your Honor, hindi po namin na-experience yung ganun. Wala po nagreklamo? Wala po. Na mali yung resulta ninyo? Wala po, Your Honor. Yung ba mga resulta nyo, ginamit na rin sa mga administrative cases, labor cases? Sa experience ko po, Your Honor, mula po nung mapasa ko ng 1999, almost 5 times na po akong nag-testify po sa korte. So tinanggap ng husgado? Yes po. With the consent of the counsels, yung naging resulta ng inyong investigasyon? Yes, Your Honor. At nakatulong yon sa madaling pag-dispose ng kaso? Yes po. So hindi pa kayo na overrule ng husgado na mali yung inyong pinapatunayan? So for your other one, hindi walawak po ako nag-experience po ganun po. So aside from criminal investigations, yung mga employment ng mga nag-a-apply sa bangko, yung mga ibang investigasyon, may mga nire-refer ba sa inyo yung mga malalaking kumpanya? Privado? Meron naman po, Your Honor. Ginagamit nila yan sa pag-hire nila, yung mga hiring process nila? Meron po. Yes po. Yung mga may mga government offices natin, BID, kinukuha rin kayo? Usually po kasi, Your Honor, yung sa mga agent applicant lang po, sa agent applicant lang po kami kakandak po ng pre-employment screening po. So, Dr. Papa, can you now affirm that the examiners who conducted the polygraph examinations that this committee is dealing with are indeed experts and worthy of consideration by this committee? Yes, Mr. Chair, I affirm. So, I have here in my possession the results of the polygraph exams. And with the permission of my colleagues here, siguro para to divide the labor here, the committee will assign to the two gentlemen present in this committee hearing or members of this committee. I'm now referring to the Ruiz couple. So siguro if Senator Padilla, Senator Estrada can handle the husband's polygraph examination which you have in your possession, and then Senator Tulfo in the interest of time will handle the polygraph results of the wife, Mrs. Ruiz, the role of this committee would be abbreviated. If the gentleman can concur with the chair, I now give the floor to Mr. Chair. Mauna? Pwede ako mauna kasi si marami na ako nag-antay na hearing. Siguro ang ibibigay ko sa iyo yung tungkol kay, if you have in your possession, the results of Mrs. Ruiz. According to age, Mr. Chair. Mrs. Ruiz, and then ang pwede nyo pong tanungin, Senator Tulfo, since this is an official document, pwede nyo tanungin yung nag-conduct ng examination na tinanong hindi natin. Hindi na, Mr. Chair, nakita ko naman yung kanyang credibility, nakita ko na yung kanyang qualification, pwede. So I don't have to question them. So focus on that. Mrs. Ruiz, Senator Estrada will focus on Mr. Ruiz, and then if you're done with your questioning, we'll let Senator Estrada jump in. Pero bago lahat, Mr. Chair, meron na akong kikwento na reliable talaga ang lie detector test, polygraph test, depende kung sinong agency ang gumagawa. Of course, in this case, NBI, mas lalo pa para sa akin. Although meron akong, pag meron akong kailangan may pa polygraph test sa programa ko, Truth Verifier yung ina-hire namin, which is also a very credible agency sa detector test. Ikikwento ko lang po, recently meron pong isang pamilya minasaker, yung misis pinatay ng tadtad na saksak kasama yung kanyang dalawang anak. Okay, and then na-interview ko po yung mister, sinabi niya na wala siyang kinalaman doon sa krimen. Bakit niya gagawin yon? Eh bakit niya papatayin yung kanyang nanay, ay yung kanyang misis at yung kanyang mga anak, imamasaker niya? Hanggang sa yung mga police blanco, they don't know kung sino yung suspect. Nung lie detector test ko po yung si mister, nung makita ng mga police na deceptive siya, doon nagkaroon ng idea yung police kung paano nila atakihin yung pag-imbestiga. So ang ginawa ng mga police, pinareenact yung father nung padre di pamilya, at doon nahuli siya. And because of the lie detector test, inamin ng kapulisan nang dahil po sa inyo, Mr. Tulfo, nung hinamon mo ng lie detector test si Mr. at pumayag, doon namin siya nakahon. Pero kung hindi dahil sa lie detector test, hindi namin siya makahon dahil sobrang kasinungalingan parang ginagawa nito.
kumbaga matindi sa pagsisinungaling yung mister, kasi palagi niya sinasabi, bakit ko imamasaker yung misis ko at dalawang anak ko? Why would I do that? Hindi pa naman ako si Raulo. Pero dahil sa lie detector test, nakahon siya. Now, having said that, ano sa palagay mo, pasado ka o hindi? Wala mo. Ako po'y nagsasabi ng totoo. Hindi nga, ang tanong ko lang, sa palagay mo, ikaw ba'y pumasa o bumagsa? Yun lang sagutin mo. Basta po ang sa akin. Hindi nga, sagutin mo lang sa palagay mo, anong feeling mo? Feeling mo ba ikaw ay pumasa o bumagsa? Opo, pumasa po. Pumasa. Sir po, matanong ko lang, with your indulgence. Noon po kayo ay sumailalim sa lie detector test, kasama po yung inyong mga abogado? Wala po, si Attorney Mortel lang po ang nandoon. Attorney Mortel? So, wala yung abogado nyo sa loob? Wala po, Your Honor, Mr. Chair. Okay. Pero may abogado nandun, yung committee chairman, yung committee secretary. Papirma lang noon. Okay, go ahead. And upon your request, kasi sa ngalan ng patas na pag-ihiring dito, di ba, ako naghamon sa inyo at hanggang sa pumayag kayong dalawa after consulting with your lawyers, and then, sabi ko, para maging patas, hinamon ko rin yung dalawa at pumayag yung dalawa. Tama? Maliwanag. Ikaw lang, tapos akit na ako. Lumilitaw dito na ikaw ay deceptive. Ikaw ay nagsisinungaling. Bumagsak ka. Sir Tulfo, in the interest of fairness and in the presence of the Commission on Human Rights, the chairman is directing the committee secretary to furnish a copy of the polygraph results to the council of the Ruiz couple. Para alam nyo po yung pinag-uusapan, patas po dito sa committee ito, bibigyan po kayo ng resulta, official result ng polygraph examinations. Comsec, pakibigay na. Tuloy nyo po, Senator Tulfo. So, yun siya sabi kanina, nung pagpasok ko rito, ang dami tayong mga witnesses, ang dami natin pinag-usapan, pag ilang araw natin hearing, ang bottom line dito is, kung ikaw ba ay sinungaling o hindi, eto na yung end game para sa akin. Kaya akit na ako after this, hindi na ako atin sa masusunod na hearing, because for me, nandun yung satisfaction ko to prove for me and to everybody here na ikaw ay from day one nagsisinungaling at tama lang na ikaw ay nakulong sa baba. At ang gusto ko mamaya, pati ito mga kulong, so ito magpapatunay na ikaw ay nagsisinungaling, period. Nakwento ko na, dagdag ulit, medyo bakta ulit, sinabi ko lang kanina, Mr. Chair, meron ako isang case na nasolve ko, massacre ng isang family ng dahil sa lie detector test. Dahil sa lie detector test, yung police alam nila kung paano atakihin yung pag-iimbestiga, nakahon hanggang sa Mr. Chair umamin yung padre di pamilya na pinatay niya yung kanyang mag-iina dahil sa selos. Yun yun. Okay? Yun lang po, Mr. Chair. Salamat, Mr. Estrada, Senator Estrada, Mr. Chair. Salamat po. If I can...